Tuturuan ko kayo kung paano gagawa ng chicken wings with high quality sauce. Una, ihanda natin yung mga kailangan natin na sangkap. Chicken wings, butter, cheese whiz, oil, cornstarch, bawang, asukal, ketchup, asin at paminta. Hatiin natin yung manok o yung chicken wings sa dalawa. Dahan-dahan po tayo sa paghihiwa. Ilagay natin yung manok sa strainer na mismo para madrain na yung manok or mawala na yung excess water. Kapag na-drain na yung manok or wala na siyang excess water, pwede na natin siyang ilipat sa separadong lalagyan. Lagyan natin ng half teaspoon na iodized salt ang ating asin at i-massage ito ng maigi hanggang sa matunaw ang iodized salt para siguradong ma-absorb ng laman. I-massage lang natin ng maigi. At lagyan ulit ng another half teaspoon na iodized salt at i-massage ulit ng maigi hanggang sa matunaw lahat ng iodized salt na nilagay natin. Pagkatapos, pwede natin lagyan ng half teaspoon na paminta or ground pepper para mas lasa o mas masarap. At i-massage ulit natin ng maigi. Pagkatapos paghaluin yung asin at paminta, i-rest natin ang ating meat ng 5 minutes. Para sa ating breading, lagyan natin ito ng half teaspoon na paminta at konting asin. Paghaluin natin ito ng mabuti. Magpainit tayo ng mantika sa kawali. Habang pinapainit natin yung mantika, lagyan na natin ng cornstarch ang ating mga chicken wings o ang ating mga manok. Kapag mainit na yung mantika, pwede na natin ilagay yung mga chicken wings o ang ating mga cup. Dapat kapag ilalagay natin ito sa mantika, palayo sa atin para hindi tayo matalsikan o mapasok. Ingat lang po tayo sa paglalagay ng mga manok. Ibaliktad natin kaagad yung mga manok para yung cornstarch na nasa taas hindi mawala o hindi matanggal sa mismong manok para malutong yung buong manok natin. At yung apoy natin ay medium heat lang. Kailangan ma-achieve natin yung golden brown para sigurado tayong malutong yung balat ng ating mga manok. Ayan, dapat ma-achieve natin yung ganyan na kulay para siguradong juicy yung chicken natin. Para sa sauce, i-ready na natin yung na-chop na bawang. At magpainit na ng pan para sa ating butter.
Tunawin lang natin yung butter sa ating pan. Pag tunaw na, pwede natin ilagay yung ating bawang. Siguraduhin lang natin na wag na masusunog yung bawang natin para hindi papait yung sauce. Kapag medyo malapit na mag-brown ang ating bawang, pwede na natin ilagay isang pouch ng cheese whiz. Ihalo lang natin ng maigi. Kapag nahalo na natin ang ating cheese, pwede na natin lagyan ng ketchup. 1 cup lang ng ketchup. Kahit anong klaseng ketchup, pero mas preferred ko yung UFC kasi mas masarap. Ihalo lang ng ihalo hanggang sa mag-blend ang ating sauce. At sa sobrang lapot, lagyan natin ng half cup of water. Tapos ihalo lang natin siya ng maigi. Pagkatapos ihalo, lagyan natin siya ng 2 tablespoon na brown sugar. Dapat brown sugar siya. Mas masarap para sa ating sauce. Haluin lang natin ulit na mabuti. Ihalo lang natin siya ng ihalo. Kapag medyo malapot na, in 5 minutes, pwede na natin siyang tanggalin or lagyan ng chili powder. Optional lamang ito. Ayan, ready na ang ating sauce at chicken wings. Pwede na nating i-dip yung chicken natin sa sauce. Pwede rin kamayin kasi tayo lang din naman yung kakain or nasa inyo kung gagamit kayo ng tong para i-dip yung chicken. Ayan. Ready to eat na ating chicken wings with high quality sauce.